Okay. Isa na natin. Pumasok na yung hangin. Okay na yun. Hindi yan babalik agad yung lakas niya sir pag di kayo nakainom ng tubig na may dasal. Yung personal yung dasal tatalab agad lumas maglos. Nakita mo yung, hindi mo pala nakita yung matandang babae ka naman sa video. Pero hindi nakalive yun. Matandang babae dito lang lalakad ako. Natapos kami, sumayaw na siya. Oh. Ang babae ka yung matanda. Ano na daw siya? 76 na. 76 ba? 71. Nasa 70 plus na siya. Relax. Hindi. Ako lang. Ginagalaw ko lang ang ugat. Sige pa. Relax. Sige pa. Sige pa. Yan naman. Pag ano lang hindi lang 3 beses. Tumulog pa. Sabi nga ng doktor, ipatherapy ko nga daw yung ganyan ko. Hindi yan makukuha. Kanina rin galing therapy yung nauna pa sa inyo may mga sasakit. Araw-araw therapy. Sunod mo lang. Pag tiniinan nila ko sa kabin sa Sobrang sakit ngayon. Hindi na. Yan. Hindi na. wala. Siyempre, Hindi naman siya. nilinis siya sa hospital. Depende po sa marami pa yan. Nagsisimula pa lang tayo. Napapasok ko lang lang. Release mo lang ng kilos yung hangin mo muna. Kasi yung hangin, mag-change siya. Kaya mo lang. Hindi yan nadadinan yan, nadidinan na. Bagay mukha mo. Yan, umiliwanas yung mukha mo. Kanina talaga. Kanina Doon nga, nakaupo tayo doon. Kala mo, okay. Pero nalalataan ako nung doon. ngayon, nanginginig ka mo? Nanginginig pa ng kaunti. Hintay mo lang. Hintay natin Kaya tubig. pa. Kunin lang natin yung tubig mo. Para madasalan. Sumpa kasi ako eh. Dalawang araw na kasi ako hindi kumakain ng umaga at tanghalian. Hapunan, tapos na hapunan ko eh. Dito sa kabila ko. Madali lang yung mawala sa Takot ako, hindi na nga ako nakapasok ng 2 araw yata. Yung rip ko nga nung website, alanganin na. pag ganyan kasi, pag may spirit talaga, hindi na basta-basta na yan. Hindi basta-basta na pagkana muna, madulas yung kamay ko lang. Malangis. Pangalan. Winston. Middle name. May Apelido. Spaniard. Ilang taon? 39. Ama ng Diyos mas lang sa amin ang alam mo. Makasabi ang karaya ng sindi na Diyos. Ang kakani sa rawar, patawarin mo kami sa inyo sa lahat. Kawagin ang magiging nakatulong ka ng Diyos. Paris. Lalabas lahat talaga sakit mo, sir.
Inom. Hanggang ganyan lang. Lasahan mo ang tubig ha. Kunti pa. Lasahan mo na. Anong lasa? Sarap siya. Lasang tubig. Tubig na medyo matamis-tamis na Matamis-tamis na. parang lang sabaw ng buko. Parang sabaw ng buko. Nawala na yung bati sa'yo, sir. Pag ganyan, pag nawawala na yung bati. Kagabi yung ininom kong tubig na pinagpawisan talaga ako. Yung sa healing water. Pagpapawisan ka. Kalahati sa baso pinagpawisan ako. Pag may sanib ka, sinasabi ko na yan sa pasyente ko. Pag wala kang sanib, nagiging normal lang yan. Pag ganyan lang. Kaya kahit na binigyan ng tubig ng healing water, para hindi ka masyado mapinsala. Paklagay. Yung paa mo, dahil kung gano'n. Sunod mo lang ha, pabayaan mo lang ako. Itong kukunin ko. Pabayaan mo lang. Masyado ka pala matangkad. Dito ka, diyan ka marap. Masyado ka matangkad. Yan na mayos. Harap ka muna dyan. Nagagatok pa. Nalagatok talaga lahat yan. Relax. Yan, sulit. Ito. Yan. Saan? Nasaan? Sa po ng batok. Ito. Yan. Yan, yan. Ah, kulang pa. Kulang pa. Relax muna. Kulang pa. Madulas. Madulas yung kamay ko na. Ito na maabot. Masyadong madulas. Relax lang. Close mo yung paa. Papasok ko yung dito. Baba yung kamay. Baba. Relax lang. Sunod mo lang ha. Maselan to. Subukan natin sa baba. Relax. Sige pa. Kabila. Taas. Kabila. Okay. Relax. Tayo. Lagay sa patok. Sunod mo lang ha. Busog pa kasi ako ikakanit lang. Yuko. Sige pa. Hindi mo na kita mabubuhay kasi busog pa ako. Okay. Sige naman eh. Po. Hinga na mayos. Hinga. Ano pakiramdam? Bago natin na assume lahat. Ano pakiramdam? Naminis na ba tayo? Hit pa lang pala eh. Malakas yung hit na katawan mo? Kaya dito parang hinihila pa gano'n. Init yan ang katawan mo, lumalabas. Anong pakiramdam mo sa kamay mo? Tingnan mo, kung bumawalik na yung lakas mo. Ha? Hindi nakatulad kanina na yung sabi mo, ano ba yung sabi mo kanina? Parang lagi yung mga tayo ganito. Karga ng tubig. Ay, hindi. Saka yung dito pa, para ka akong maglakak. Pag may mga usog talaga sir, di talaga mawala. Sinabi ko na nga libay sa live ko, yung tubig niya gusto mong malaman. Uminom ka kung may lasang papaklayan pa, minsan pagpapawisan ka niyan. Pero makinig ka muna doon sa hiling panalangin. Pag manalangin ka, isuko mo muna sa pansamantala, hindi naman ka huwag ka na sa isang taon na sumuko sa Diyos eh, at humingi ng kapatawaran. At magpatawad eh. Para maramdaman mo, nag-iba talaga yan. Relax.
Bumaba na yung init ng taon mo. Bumaba na. Hindi nakatulog ka na mainit. Bumaba na. Takot mo kung pahilit yan sa bata. Depende yan niya sa nag-iilot kung marunong talaga siya. Pero ito talagang dito na siya nag-iilot. Ito kasi sa lalamunan siya ng hangin. Kaya masasakit siya, may marami kang hangin sa likuran. Diba? Tiis lang kasi dinuturog lang yan. Hindi yan iniikot ha. Heavy lang yan. Sanay lang ako. Diba? Masakit no? Pero nakapatong lang yung daliri ko, diba? Mawawala yan. Over na pawis oh. Diba? Motor lang kayo? Ano ka dumaan? MacArthur. Diba? Wala na. Meron sa kaso hindi mo sa nag-isip na yung Anak sa hanggang diba? Sa Maynila. Sa Maynila. Maynila. Ano? Lalo. Mayroon na rin? Wala na. Wala na. Yung mga gobyerno. Gobyerno na lang yung Nakikita daw gobyerno. Lalo sa ibang bansa. Sa ibang bansa, basta Christmas lang yun. Alam ko yun. Sabi ng mga pasyente ko. Yung nga daw, nakakapag-mall na sila. Nakakapag-beach na nga sila. Yun nga eh. Kasi yun, nakapanood na sila. Nakapanood. Nakapanood. Sa dagat nga, dapat mga tao naliligo eh. Sa dagat na. Maligo sa dagat, yung mga sakit mo, mga sakit na katawan mo, wala. Oo. Kaysa sa swimming pool, laway. Laway, tsaka ihi. Oo. Ihi. Sarap niya maligo sa dagat. Kita mo yung mga taong mahilig maligo sa dagat yung nangingisda. Hindi siya, araw-araw sila nasa lamig. Kaya kung titibay nila, di ba? Oo. Doon lang sila kumakain ng kilawin. Tapos sa mangingisda sila. Nasawsaw na lang doon. No? May dala lang sila sibuyas. Yun lang. Pero matitibay sila, di ba? O, di ba? Hindi na ganang masakit. Kaya tulad kanina, no? Sabi siya, dudurugin yan. Lamad yan. Kaya ka, ano. Pero meron ka kasing konting, ano eh, bati. hindi naman tao ang may gawa. Yan, sir. Hindi naman tao ang may gawa. Yung sa'yo, halo-halo na yun. Halo-halo na. Kasi sakit eh. Tao rin yun. Pag may halong init, elemento. Pagka mauna yung sakit, tao. Pero pag nauna yung sakit, sabay biglang sumusunod ng init, espiritu yun, mga elemento yun. Pero pag nauna yung init at walang sakit nilalabas, ay mayroon kang spirit na masama dyan. Pero pwede siya makausap. Pero para sa akin, kasi matatagal ang pupersa, hindi siya. Pero pagka iba naman ang kulang, hawakan ka lang sa delivery, bigla ka magre-reaction. Pag kulang, minsan ganito ko lang yung tao eh. Sasabihin mo sa akin, betawan mo ko. Betawan mo ko. Minsan nga lang dito nga sa bulsa, hawakan ko eh. Tinatapin yung kamay ko agad eh. Pero hindi niya sinasadya yung kamay niya, hindi niya mapigilang gumagalaw.
Mm. Mm. Ayaw niya hawakan yung kamay ko. Asan ulit? Ito pa mo lang pag-uwi natin. Hmm? Ha? Saan mo lang pag-uwi natin? Pag ano niya? Baka mo lang pag-gahe po. Dasal lang kayo, malay yun. Pangalan. Kabilang naman ng ulan. Sino na lang tayo. May lang gusto. Tumatakot. Mayos na yung hangin mo sir sa likuran, no? Pantay-pantay na. Hindi na masakit, di ba? Nakadinan tong daliri ko. Lumabas na yung pawis mo sa katawan mo. Nililigo ka na. Saan ba sa yung paano sa details? Pagdating mo sa bahay, naririnig niyo ako sa light ko, di ba? Hmm. Pag may mga sanig, ilagay yung damit mo sa, timba. Bukusan ng tubig, bukas na laban. Huwag mong sasama sa mga tuyong labahan. Yung kasi ginamitan ng split wall. Yung mga damit nyo ay meron may nakasanib dyan na mga sakit. Bubuhusan ko muna. Tapos ang higa mo, ipagpag mo, yung mga, ano ba tawag nito, yung bedsheet o meron ang bedsheet o, basta mga unang pagpag. Cover na pawis mo sir, lumabas na lahat yung mga Okay. toxin mo sa katawan, no? Hindi na to langis. Tak-tak-tak na yung pawis mo. Hindi na langis. Pawis na. Gabi, meron akong pasyente. Ganyan lang, aray! Aray! Ang sakit katawan niya. Hindi ko mamadinin-dinin ng kamay ko eh. Ginamita ko siya split pan. Sinuntok ko yung likuran niya. Wala daw skip. Wala rin. Oo, hindi ka tayo. Gano'n lang sa niya. Wala na. Anong pakiramdam? Inom ka muna ng tubig konti. May lakas na yung mga kamay mo. Huwag mong pupersahin niya, sir, ha? Babalik yan, mga 3 oras yung mga braso mo. Babalik siya sa dati niyang posisyon. Wala akong magagawa eh. Nakalak lahat ng hangin mo sa taas. Kaya, ikaw ang nagsasabi, wala kang, ano yun kanina? Walang lakas yung mga katawan. Parang nanghihina yung ganyan. Ngayon, nangina pa? Yung tuhod mo, madali lang yan. Nangina pa? O, dito ka naman sa inupong ko. Para doon sa tuhod mo. Para makauwi na kayo. Maayos. Pinatod pa. Tumunog, di ba? Grabe eh. Pera pa yung tumutulog doon sa bangkuhan. Pera pa yung nagtutulungan dito. Pera pa yung nagtutulungan ka. Sunod nyo lang sa lahat. Pumasok na sir. Masakit pa? Ato. Side lang. Ganyan lang. Lagi, baba. Galaw mo. Sige lang, igalaw mo pa lang kasi umpisa pa lang siya. Igalaw mo. Hindi, ibaba mo siya ganun. Yung bukong-bukong, tingnan mo.
Nawala. Huwag mo muna pakalaman kasi bababa yung hangin ha. Dito tayo sa kabila. Dito muna tayo. Kung magpwersa pa masyado eh. Busog pa yung tiyan ko. Next na. Meron na kang YouTube channel eh. Andy Lortinis. Asma. Gusto mo lumakas ang tuhod mo? Madali lang itong hanapin yung bayabas at saka guyabano. Ano? Ilaga mo. Ganyan o. Ganyan mo yan. Kumuha ka ng guyabano, 14. Kumuha ka ng 7 dahon na ng mangga. Kumuha ka ng bayabas, 14. Pito 14. Hindi, 7 lang yung dahon ng bayabas. Hindi, yung dahon ng mangga. Mangga. Basta 14 yung guyabano at yung bayabas. Pakuluan mo yun ng 2 kirating tabo. Pag kumulo na, ilagay mo rito. Pausukan mo yung paka mo. Pero kailangan nakatakip yan ng kumot o tuwalya. Tapos pag mainit-init na, ay pag maligam kaya na ng paka mo, ilubog mo. Yung 2 pa mo, gano'n mo to. Yung mainit-init. Hayaan mo lang matuyo. Gagawin mo yun pag wala kang trabaho. Sa 1 linggo, 2 beses. Tapos kinabukasan, kung gusto mo maligo, lagyan mo siya ng langis na kahit ano langis mo lang ibigay. Wag lang ipikasin oil. Asyete manzanilla, langis ng nyog, langis ng bibiwet. Pwede. Gawin mo yan. Para lumabas yung pawis. Nasa gitna ang pawis ng tuhod mo. Yung buto mo, naitulak ko na sa lahat yung posisyon. Yung mga sakit mo ditong konti, yan yung mga pasma mo. Kaya naglalaki yan. Kaya hindi ka minsan nagano, yung parang sinabi mo kanina na kusang umapak na senador at hindi mo magalaw. Wala nang pakiramdam. Ngayon may pakiramdam. Meron naman. Meron siyang pakiramdam. Gawin mo yan sa 1 linggo, 2 beses. Huwag mo masyado. Pero meron ng pakiramdam yung mga kamay mo. Meron na, hindi katulad kanina. Yung leg mo, wala na sakit. Kasi yan, nagkaroon ka ng stiff neck. Parang hinihila na. Kanina parang hinihila. Ngayon din parang hinihila. Bumabalik na lahat ng ugat mo. Ang bawal lang dyan, bawal ka maligo bukas. Hindi ka pwede maligo. Ngayon, para hindi ka kasi bibiyahe ka, di ba? Kakain ka muna, di ba? Uminom ka ng medical advance 400 mg. Para kahit nagbibiyahe ka, kasi bibiyahe pa kayo, di ba? Para makawait. Para hindi ka pasukan ng lamig. Kasi meron ka naman langis, yung roots mo. Sinadya ko na yung roots mo kasi alam ko kung saan ka nakatira. Ibig sabihin, isa ka nakatira kung saan ka lugar nakatira. Ibig sabihin yung roots mo ginawa ko, kinargahan ko ng langis para papasukin doon at hindi ito lamigan. Tapos ang kailangan mo gawin, yun lang ang sinabi ko. Tapos minum ka ng medical advance. Bago ka magbiyahe ha, 400 ha. 400. Medical advance. Medical advance 400 mg. Ano lang yun, 12 lang isa. Tapos, kung maaga ka pa makauwi, pag magkakapagpahinga ka na, inom ka bago matulog. Kung alas 9 ka, alas 10 ka matutulog, inom ka ulit yun, isa. Tapos, sumunod, huwag ka nang inom. Kinabukasan, normal na yan. Babalik na siya sa dati. Kasi nabugbog yung katawan mo at ngayon inayos yan. Para ka naglaro ng basketball. Kinabukasan, masakit ang katawan mo. Kaya magkakaroon ka pa ng konting pain. Kaya tapin ng gamot para hindi ka makaramdam ng pain pagkagising mo. Na-relax yung mga ugat mo. Ngayon may mga power na. Naligo ka ng pawis mo. Pause. Wag mong isasama yung damit niyan ha. Sabi siya may sakit sa spiritual yan. Ang babal yan. Oo. Babal yan. O, lahat yan, pati brief mo, pati ang damit mo. Buhusan mo doon sa timba at ano doon. Bukan ng tubig.
Yan tubig mo, yan ang original mong tubig, nakapangalan sa yan. 70s ang bisa yan. Yung gagamitin mo ng tubig doon sa pagsusub ng paa mo, yan ang gagamitin mo yan isang baso. Pwedeng ano, May re-repair lang yan. Oo. Gamitan mo ng isang baso. Pagkatapos ng pagtaas mo mag-sub, huwag mong kakalimutan na maglagay ng langis ha. Pusa yan lalakas, maniwala ka sa akin. Alam mo, yung guyabano, yun ang magpapatanggal ng pamamaga ng iyong muscle, yung naglalak. Yung bayabas siya magtatanggal ng mga bakterya. Yung mangga siya yung maglalagay ng lakas dyan sa loot ng ano mo, katap ng roots mo. Kailangan kompleto siya. kuwan na lang yung mga pito. Pito lang. Kahit matanda na yung dahon, anong pakiramdam? Wala na. Naligo ka na ng pawis mo eh. Mga tayo. Wala na pa naman akong ganun damit. Pwede naman yan. May langis ka, kaya huwag kang matakot. Uminom ka lang ng gamot kasi na-over na yan. Walang bawal sa'yo. Walang bawal. Walang sinabi sa akin ng aking ama. Ang gawin mo lang, magdasal at manalig at manampalataya. Talagang may maraming nakausap siyang tao. Yun lang. Tao lang nakausap sa'yo ha. Ano paramdam niya sa'yo? Ano paramdam? Okay ka na? Okay na? Okay na. Wala na. Nagbago na nga yung mukha mo eh. Oo, kanina, yung mukha mo parang ano. Salamat ha. Salamat. God bless, God bless. O nakakatalong ka na. May power na yung mga kamay mo. Thank you.